Si na Go-usap nga itong si Justine at ang kanyang ama at dito nga ay nagulat si Eric kung bakit uh, gustong paimbisigahan ni Justine ito nga si Irene at sino ba siya. Malamang ay magtatanong ang kanyang private investigator ng uh, information tungkol sa kanya. Dito nga ibinanggit ni Justin na itoy ex nitong si Carlos at nawawala nga ito at dahil sa kagustuhan na makatulong kay Annalyn at makuha ang simpatiya nito ay gagawa siya ng paraan nang madiskubre kung sino nga ba itong si Erin kaya naman palihim na nagpapaimbestiga itong si Eric at dito nga nila matutuklasan na ito pa lang si Erin ay dating asawa ni Carlos na pinakasalan niya sa US sabi ni Justin na magagamit nila ang mga informasyong iyon upang lalong mapalapit ang kanyang loob dito kay Annalyn. Hindi upang tulungan si Annalyn dahil na rin sa kanilang motibo na makuha ang simpatya at ang loob nito na isipin ni Annalyn na concern talaga sila dito sa kanya. So palit meron silang ibang uh, motibo. Yun nga ay upang makuha ang uh, mana ng Apex. Papanggap lamang sila Eric na isang mga kaibigan ngunit may iba silang layunin at palihim silang tumitira sa pamilya ng mga tanyag. Wala silang sinasanto maging itong si Annalyn kahit pa sabihin nilang anak sa labas. Ay tinitira na nga nila ito ng patalikod. At nang makausap nga ni RJ itong si Lynette tungkol sa desisyon nga nito na pupunta sa bakasyon kasama nga itong si Carlos. Dito nga ay magulat nga itong si RJ sa kanyang matutuklasan na hindi na itutuloy ni Lenet dahil meron siyang bagay na natuklasan mula kay Carlos at natatakot siya na makasama lang ito na sila lang. Wala siyang tiwala kay Carlos lalot na laman niya na kaya pala nitong pumatay ng isang babae. Man si RJ sa kanyang mga narinig mula kay Lynette. Ngunit sa kabilang banda naniniwala pa rin siya na posibleng ang magagawa ni Carlos yon based na rin sa kanyang mga kinikilos at kung paano ito magalit at hindi nga ito marunong magkontrol sa kanyang sarili. Wala nga rin siyang pakialam kahit mayroong mga tao pa sa paligid niya. Ipinapakita na kasi ni Carlos ang tunay niyang ugali sa lahat at napapansin na ito paunti-unti. At dahil nga rin sa pagpapakita ni Erin sa kanya, ay malakas din ang kanyang kutob na maraming nalalaman itong si Erin tungkol kay Carlos kung kaya't posibleng siya ay nawawala at kinitlan ng buhay dahil uh, natatakot ito na may ang katotohanan na tinatago. Yun ang dapat nilang malaman. Nagkapatong-patong na nga ang mga kasalanan nitong si Carlos. Yung isang kasalanan tapos pinagtatakpan ng paulit-ulit at ibang kasalanan na naman ang ginawa kahit hindi pa nasusolve ang unang kasalanan. Kaya na naman sa oras nga na magkaalaman ay siguradong sa kulungan na nga ang bagsak nitong si Carlos at wala nang saisay para makisama pa si Lynette dahil talagang hindi niya matatanggap lalo't marami siyang kasalanan na ginawa rito isa na lamang yung pagpapakasal niya rito gayong alam naman niya sa kanyang sarili na kasal pa siya dito kay Erin yan yung dahilan kung bakit itong si Erin ay malakas ang loob na lumalapit pa rin dito sa kay Carlos dahil alam niya ang Totohan na nakasal pa sila at may laban pa siya dito kay Carlos. Sa kabilang banda, ito nga si Annaline ay magugulat din sa reaksyon nitong si Zoe. Nung mga panahon na sinabi nga niya kay Zoe na nilooban nga sila ni Lanet at Carlos ulit, ay alalang-alala siya sa kalagay ni Carlos na ba nag-aalala sa kanyang ama laki ang mga mata nitong si Annaline kung bakit sa lahat ng kanyang tatanungin ay ito pang si Carlos. Ganon ba talaga sila kaklose at bakit parang ama niya ito kung ituring lalo na kung minsan ay panay ang tawag niya rito. Kung may emergency siya ay siya ang tinatawagan. Para bang siya ang tunay na ama? Yon ang iniisip nitong si Analine Katuklas nga ni Alan sa katotohanan sa ginawa ni Carlos dito kay Erin, malalaman din kanya niya ang iba pang mga lihim ni Carlos na tinatago hanggang ngayon. Yan ang ating pakaabangan sa lalong umiinit at tagpo na abot kamay na pangarap. Please subscribe!